never tried. Really reaching out for the other side. I may be climbing on rainbows, but baby, here goes. Dreams there for those who sleep. Life is for us to keep. And if you're wondering what this song is leading to, I wanna make it with you. Salvador and Josiny, before the rite of marriage, gusto ko lang sabihin po sa inyo, ang pag-aasawa, ito po ay pagsasama ng magsing-irog, lalaki at babae. At kayong dalawa ay magsasama habang buhay na mayroong respeto at pagmamahal sa isa't isa. Life can be short or long. Love can be right or wrong. And if I chose the one I'd like to help me through, I'd like to make it with you. I really think that we can make it, girl. Asawa, sabi sa Ebanghelyo, iiwan ninyo ang inyong mga magulang para kayo mismo ay bumuo ng inyong sariling pamilya. Iiwan lang sila, pero hindi nyo sila kakalimutan. Ate, ito lang ang masasabi ko sa iyo. Wala na akong masabi sa iyo na babanggitin sa iba dahil nakikita ko yung ugali mo talagang mabait. Mapagmahal ka sa iyong asawa. Ganyan po mga tatay, maiksing magsalita, pero pag magtrabaho, magmahal, talagang binibigay po lahat. Josiny, bukalbas sa iyong loob ang iyong pagparito upang makisang dibdib si Salvador Jr. na iyong mamahalin habang buhay. Opo, Father. Ikaw naman, Salvador Jr., bukalbas sa iyong loob ang iyong pagparito upang makisang dibdib si Josiny na iyong mamahalin habang buhay. Opo, Father. Nakahanda ba kayong gumanap sa inyong panagutan sa simbahan at sa bayan na umaasang inyong aarugain ang mga supling na ibibigay ng pong may kapal upang sila ay inyong palakihin bilang mabubuting mamamayang Kristiyano? Opo, Father. Opo, Father. Josiny, ikaw ba'y sumasang-ayon na maging asawa si Salvador Jr. na susunod sa batas ng ating unang nasimbahan? Opo, Father. Buong puso bang pagpapaging sarili bilang kanyang may bahay? Opo, Father. Ikaw ba'y nakalaan na palikarin sa piling niyang panagutan ng buhay may asawa? Opo, Father. It's your